Ano? Oo, mamaya yung hello. Going to Bohol. Yawa ka ulok. How fast craft? Ang mga banig, ang mga higaan nila ay dala-dala nila at dadalhin to sa sa Suba. Magagamit sa probinsya, sayang ang pagbili. Ayan. So see you Bohol. Taba. Dapat nga sila ako nag-picture. Pinagtitripan na naman si Jella. Nakahanap ka na pagtitripan pa si Jella, yawa. Tara, pangit yung mga upuan natin. Wala nang upuan na. Ba, ticket number? Ano picture? Meron pa picture saan? Ganiya ke, nagmugot ka ganiya karon gisaba na kay kakaron. Damo ba? Wala na din no. Uy, Batangas naman tayo pupunta. Ba't Batangas? Batangas. Ay. Hello po mga kuya. Uy, ang pogi. Sila. Ang bait na natin Thank you. Ako na. Ang pogi nila kuya. Kaya kinilig ako. Ano name mo? Joshua. I'll see you later. Hi ma'am. I love Joshua. Ay, saan tayo? Ay, dito na lang may pila. Or sa biyahe, din lang kami, be. Magsara mag-banding diri. Oo. May mga bumero. Ha? Kuya, pati-tabi na lang to. Pakitali. Ano yan? Pwede nila? Yan, bilisan ako dito. Yan, itali. Ito, yan, yan, yan. Itali na yan. Hello, mapogi ng mga Coast Guard natin, si Sir. Sila, Sir. Hello po. Hala. Hi, kaya hi. May kaniya ako. Hi, dili ko na dito. Ha? Ikaw din? Ay, asa man tao eh. Hindi ka daw magang babae. Ayan po, dito kami ngayon sa Dito ba tayo? Bilis na pusa. Dito daw tayo. Oo, dito na tayo. Naman. So, ayan na guys, ayan na mga bagahe. So, there, let's go. Hi mga kuya. Hi! Ito pa maputi kayo kasi hindi ko natuan. Sige na go. Taga sa tiyan mo. Hawa ka. Saan tayo? Ay, wow, business class. Parang. Dito, business trip. Wala mo yun na yun. Parang. Na number? Dito ka doon no. Pre number ay. Ito. Ha? Oh. Naanood baya. Sa ticket. Voyage. Si number na to, Mar. Dapat meron tayong... wala mamaya na lang. Ano? Oo, mamaya yung hello.
going to Bohol. Yawa ka ulok. Ang fast craft. Ang mga banig, ang mga higaan nila ay dala-dala nila at dadalhin to sa sa suba. Magagamit sa probinsya, sayang ang pagbili. Ayan. So see you Bohol. Taba. Dapat nga sila ako nag-picture. Pinagtitripan na naman si Jella. Nakahanap ka na ng pagtitripan pa si Jella, yawa. Tara, pangit yung mga upuan natin. Wala nang upuan na. Ba ticket number? Ano picture? Meron pa picture saan? Ganiya kay nagmugot ka ganiya karon kay saba na kay kang aron. Damo ba? Wala na din no. Uy, Batangas naman tayo pupunta. Ba't Batangas? Batangas. Ay. Hello po mga kuya. Uy, ang pogi. Sino? Thank you. Ang pogi nila kuya. Kaya kinilig ako. Ano name mo? Joshua. I'll see you later. I love Joshua. Ay, saan tayo? Ay, dito na lang may pila. Or sa biyahe din lang kami, be. Sana mag-banding din eh. Oo. May mga bumbero. Ha? Kuya, tabi na lang to. Pakitali. Ano ya pwede nila? Ya ibilisan ako dito. Yan, itali. Ito ya, yan ya. Hello, mapogi ng mga Coast Guard natin, si Sir. Sila, Sir. Hello po. Hala. Hi, kaya. Ay kani ako. Ha, dili ko na pita. Ha? Ikaw din? Ay asa man to oy. Hindi ka daw magang babae. Ayan po, dito kami ngayon sa Dito ba tayo? Bilis na pusa. Dito daw tayo. Oo, dito na tayo. Aman. So, ayan na guys, ayan na mga bagahe. So, there, let's go. Hi mga kuya. Hi! Ito pa maputi kayo kasi hindi ko natuan. Sige na go. Tika sa tiyan mo. Hawa ka. Saan tayo? Ay, wow, business class. Taray. Dito, business trip. Wala mo kinaya. Taray. Na number? Dito ko doon no. Pre number ay. Dara ha. Oh. Naano di baya. Sa ticket. Voyage. Sa number na to Mar.